experiencing hindi magandang connection, sabihin nyo na lang sa akin, especially kapag quiz. Anyway, tig to 2 attempts naman tayo. Kaya yan, makabawi kayo. Okay? So, sige. So, let's start our discussion on benzene and its derivatives. So, ngayon, nomenclature tayo. For Thursday, reactions tayo. Mabilis lang to as in. Kakabisaduhin nyo na lang talaga yung mangyayari. Pero yung nomenclature, dito muna tayo. And of course, the basics about benzene. Okay? So benzene is just one of the many examples of aromatic compounds. Yung word itself, aroma, ibig sabihin maamoy. Okay? So maamoy itong mga compounds na to. So I will give you some example. Yung mothball. Okay? Mothball is an aromatic compound, no? 'Di ba? Pag nasa bahay kayo ng mga lola nyo, lolo-lola, pagbukas nyo ng cabinet, amoy mothball. So yung smell na yon, yung aroma na yon, that is from an aromatic compound which we will explain earlier. Describe ko kung anong compound yun nandun sa mothball. Ano pa yung example niyan? Ito, favorite ko to bilhin. Nilalagay ko sa CR. Yung albatross, no? So kung familiar kayo sa albatross, yun yung bilog, no? Yun, na iba-iba yung amoy, merong sampagita, merong lemon, although lemon yung favorite ko. Sinasabit ko yun sa CR pag ako naglilinis, no? So yun, yung albatross na yun, that is just a circle na wax, no? Na nag-i-emit siya ng strong smell, no? Na mabango. Okay? Pero hindi naman lahat ng aromatic compounds may smell, no? Although generally, they have smell, okay? So yan, yung mga aromatic compounds, these are compounds that generally exhibit some sort of smell. Pwedeng pleasant, pwedeng hindi, no? Okay? And ano ba yung similar with our aromatic compounds, no? So when I say aromatic compounds kasi, these are a collection of hydrocarbon that contains one or more benzene-like structure. That means the fundamental unit of aromatic compounds, yung pinaka-basic unit niya, is the benzene ring. So that means our aromatic compounds may have one or more benzene rings. We also called our aromatic compounds as arenes, no? Arenes kasi R, meaning nun, ay aromatic. Yung in, that implies that may double bonds, no? Okay? So, yan ay aromatic compound and obviously may double bond. So, kaya arene ang general na tawag sa kanila. Okay? So, sila ay mga smelly substances. Not all, pero mostly smelly substances yan na may benzene at its basic structure, no? Okay, so ito yung pinaka-basic unit niya, yung benzene. Ngayon, ano yung itsura ng benzene? Okay? So ang benzene, this was first conceptualized by Kekulé in his dream. Nananaginip si Kekulé. Ang weird ng panaginip dati, no? Okay. Ganito kasi na panaginipan ni Kekulé. So, isa siyang chemist, no? So, nananaginip siya ng mga organic molecules, no? Doon sa panaginip niya, may nakita daw siyang ahas na kinagat yung sarili niyang buntot. So, ano yung nai-imagine nyo kapag yung ahas kinagat niya yung buntot niya? It forms a ring, no? And then eventually, sa panaginip daw niya, yung ring na yon naging hexagon. Hence the structure for benzene. Okay? So, ibig sabihin, yung ating benzene, siya ay ring compound. No? So, na-discover niya na, totoo yung panaginip niya. No? Okay? So, yan. So, ito yung pinopose ni Kekulé na structure ng benzene. So, a benzene is like cyclohexane, no? Parang cyclohexane siya. However, alternating yung double bonds dito. Kapag cyclohexane, puro single bonds, di ba? Tapos may conformation yon na chair, di ba? Pero dito, sa ating benzene, siya ay parang cyclohexane, pero hindi siya single bonds, no? Meron siyang double bonds, no? May alternating double bonds siya. Okay? So for example, dito may double bond, dito wala, dito meron, dito wala, dito meron, wala, and so on. Okay? So yan yung structure ng benzene. Okay? So yan yung napanaginipan ni
ni Kekulé. And then kapag itong benzene natin, dinugtungan mo ng iba't ibang molecules, iba't ibang atoms, you can form different aromatic compounds, no? Saan po ba nakikita yung mga aromatic compounds, no? Makikita natin yan sa let's say sa ating amino acids, no? So ang ating amino acids, they contain aromatic compounds. For example, tryptophan, no? So Google natin para makita niyo yung image na tryptophan. So for example, this is the benzene ring in our amino acid tryptophan. Okay? So yan. So part yan sa paggawa ng proteins natin. No? So yan. So that's a benzene ring. So ibig sabihin, meron din sa katawan natin na benzene rings. No? Okay? Saan pa nakikita yung mga benzene ring? Sa ating mga DNA structure din, no? May mga benzene ring din dyan na may kasamang ibang atoms, no? Sa mga nucleotides, no? So, yan. So, yan. And marami pang versions niyan. For example, teka lang, ano nangyari? For example, sa mga karne, di ba kapag nagluluto kayo ng karne, may smell yon. Part nun ay mga aromatic compounds. No? May mga benzene compounds doon na nai-emit. Sa mga fruit, meron yung nire-release na aromatic compound din na may smell. Okay? Kaya parang matamis yung smell niya. Kapag matamis yung smell niya, benzaldehyde yon, no? So, mabango yon. Okay? So, yun. So, maraming aromatic compounds sa paligid natin. Sa katawan natin, meron sa fruits, meron sa mga karne, etc. No? So, yan. And they generally smell. Okay? Okay? So, punta naman tayo ngayon muna sa benzene. No? So, di ba, sabi ni Kekulé, this is the structure of benzene. Okay? So, ito. Ngayon, tignan natin yung possible implications ng structure niya. Okay? If you could still recall our discussion on resonance, ano meron sa resonance? Sabi natin, di ba, ang resonance ay, pag resonance, di ba, yung ating electrons, they travel from one bond to another. Di ba? Kung naalala nyo pa, yung electron from one atom pupunta sa kabilang atom by traveling through the bond. Okay. So, sa structure ng benzene, we can also observe that. Okay? So, for example, itong benzene na to, this benzene structure can actually perform or they actually exhibit resonance, no? Paano? Kasi tignan mo, 'di ba? Ito yung ating double bonds. So, our double bonds, no? Yung electrons doon, pwede siya mag-travel from one bond to another bond. For example, itong double bond dito, pwede siya pumunta mula dito papunta sa neighboring atoms niya. Sabi niya, uy, lipat ako dyan. As a result, mayroong cascading reaction. So kapag lumipat dito, yung electron dito, that means mapupush yung ibang electron papunta sa opposite side, no? So that means, ang double bond sa benzene, hindi siya fixed. No? Kasi kapag sinabi natin fixed, hindi gagalaw yung double bonds. No? Walang resonance. Pero for benzene, our double bonds are not fixed. Umiikot siya. So the double bond can travel from this part of the molecule papunta dito. So ando na yung double bond. Pwede yung nandito mapunta doon. So ando na yung double bond. Itong nandito, pwede pumunta doon. Kaya ando na yung double bond. And pwede umikot-ikot yan. Parang nagme-merry-go-round. No? So ano ngayon? No? So ang meaning nun is that yung benzene natin, they exhibit resonance. And what do we know about molecules that exhibit resonance? They are stable. So itong mga molecules ng benzene, yung mga double bonds niya, stable yan. That means it does not react readily unlike alkenes. Di ba yung alkenes, if you could still remember, for example, ito yung ating alkene. If you react that with hydrobromic acid, that will give you this product, 2-bromobutane. Okay? Pero, kapag ang benzene ang involved, no? Pag benzene yan, ay, naubos ko yung space ko. Kunwari, benzene yan.
Okay? No reaction yan. Bakit? No? Kasi sabi nga natin, benzene exhibits special stability. Special yung stability niya in the form of resonance. So it does not react easily. Hindi siya nagre-react agad-agad compared to its alkene counterparts. Kasi baka isipin nyo, oh sir, may mga double bonds. Oh, baka pwede kumabit dun yung H dito yung Br. Not really, that's not the case. No? Inisip din nila yan dati, pero hindi nila na-observe yung ganung process because benzene is a very stable molecule. So that means benzene only reacts with some specific molecules, some specific reagents, no? Which we will discuss on Thursday. No? So yun yung something with benzene. Hindi siya masyadong reactive, no? Onti lang yung molecules na pwede siya mag-react, no? So ganun. That tells na magkaiba yung alkenes pati yung benzene natin despite of them having double bonds, no? Ano pa yung implication niyan with our molecule? Kung mapapansin nyo, ang ating benzene din ay may double bond. Kagaya nga ng sinasabi ko kanina. Ano alam natin sa hybridization ng carbon na may double bond? Diba sabi natin, if your carbon contains a double bond, ibig sabihin nun, that carbon is sp2 hybridized. Okay? So kapag yung carbon mo may double bond, sp2 yung hybridization niya. No? So alam ko nakapag-send ako ng video discussion ko ng lecture dito before. So watch nyo na lang uli kung sakali nakalimutan nyo na. No? So ano yung may result na? No? So since ang ating, eto may benzene ako dito. Okay? So since ang ating carbons dito, eto for example, this carbon may double bond sa kanya. Itong carbon na to may double bond. Ayan o, double bond. Itong carbon na to may double bond sa kanya. Same as this one. Same as this one. This one, that one, that one. So lahat sila may mga neighboring double bonds sa tabi nila mismo. No? So ano yung result? No? So as a result, ang geometry ng carbon na may double bond ay magiging trigonal planar. So that means, etong part ng molecule na to, this is a flat triangle. Ito. Yan. Flat triangle yan. Same as this one. Okay? So, flat triangle din yan. Same as this one. Yan. So, flat triangle din yan. So, lahat ng carbons dito, may geometry siyang trigonal planar. So, that means, this portion of the molecule is flat. This one is flat as well. Same as this one, ayan, ayan. So, lahat yan ay flat. So, as a result, ano yung itsura ng molecule ng benzene? Ang itsura ng molecule ng benzene ay flat. So, yan. Kung makikita nyo, flat yung entire molecule ng benzene because of its hybridization. Kasi, kapag ito ay hindi sp2 hybridized, magkakaroon tayo ng chair conformation sa cyclohexane yon. Pero for benzene, that's not the case. No? Lahat ng carbons dito ay trigonal planar because of its geometry. So that means our benzene molecule is flat. So ano naman ngayon effect nito? The flatness of benzene molecule actually siya yung dahilan why benzene is called a carcinogenic molecule. So yung benzene na to, nakaka-cancer to. Paano? Ito, kwento to sa akin ng biochem prof ko dati. No? So, di ba itong benzene na hawak ko, tingin kayo dyan sa inset ko sa baba. Ito ay flat. No? Ano yung possible effect niyan? Punta tayo sa DNA. Kunwari, meron kang out of nowhere, nakalanghap ka ng sobrang daming benzene. Yung benzene na yun, kaya pumasok yun sa cells natin. And it can actually go to the nucleus. No? Ano meron sa nucleus natin? Ating chromosomes, yung ating DNA, di ba? Imagine nyo, itong benzene na hawak ko, pwede yan umipit dito sa ating DNA. Di ba? Ito yung ating double helix, no? So, kunwari, itong mouse pointer ko, ito ay yung benzene. Di ba, mapapansin mo sa gitna, merong gap, no? Meron silang gaps, no?
So, pwede dun umipit sa flat na nasa gitna yung benzene. So, ano magiging problema nun? Ang magiging problem nun is when your DNA undergoes the replication process. 'Di ba? Yun, nasa central dogma, 'di ba? So, ano mangyayari doon? Kapag yung DNA mo, nag-multiply yan, yung flat na molecule ng benzene, that can actually disrupt the process. Pwede niya pahintuin, pwede niya i-modify yung magiging resulting mRNA. Okay? Di ba itong DNA natin, mahihiwa yan into 2, di ba? Tapos magiging mRNA yan. Di ba? Tapos yung mRNA, magiging protein. No? So, ganun yung nangyayari sa cell, sa replication, 'di ba? So ganun nangyayari. Kunwari may nakaipit diyan na benzene, tapos kapag dumaan diyan yung yung nagbabasa ng um ating RNAs, yung mga single strand, no. Pag dumaan diyan yung ribosome, tapos natamaan niya yung benzene, baka iba yung mabigay niyang result. As a result, may mutation sa inyong sequence, sa inyong DNA or RNA sequence, may magbabago. As a result ng sequence na yon, pwede magkaroon ng several diseases. No? So, most of the diseases naman ay dahil sa sa mutation ng DNA, no? Or mutation ng RNA. No? For example, yung mutation ng COVID-19, nag-mutate yung isang amino acid from one amino acid to the other. Ang result nun ay mas naging infectious ang COVID-19. Mas lalo siyang naging infectious. Mas maraming nakakuha na ngayon ng COVID-19 compared to the older version of that virus. That is also true for DNA. No? Kunwari, naipit dyan yung benzene, ayan, pwede mag-mutate yung resulting mRNA. As a result, pwedeng pangit yung mga mapoproduce niyang proteins. No? Kapag dumami yon, edi non-functioning na yung cell mo, non-functioning na yung mga proteins niya, pwede maging cancer yon. No? So, yun lang yung share sa amin ng prof ko dati. Okay. So, yan. Which is sinashare ko na rin ngayon. Okay? So, that means our benzene molecules are generally carcinogenic. Although not all. Kasi kung mapapansin nyo nga, meron tayong amino acid na may benzene rings din. Okay? So, parang tubig lang yan, no? Ang tubig, pwedeng safe siya, no? Vital yan sa buhay. Pwede rin yan yung pumatay sa atin, no? Kunwari, kumuha kang isang basong tubig, safe yon. Pero kunwari, uminom ka ng isang swimming pool ng tubig, hindi na safe yon. Okay? So, sa chemistry kasi, uso yung yung quantity, no? It is the quantity that kills you, no? Okay? Kasi lahat ng molecules, may potential harm yan. May potential harm yan. Depende sa dami, no? So, ganun din sa mga benzene molecules, no? Okay? So, saan pa ba tayo nakaka-encounter ng mga benzene molecules? Sa ihaw. No? Di ba pag nag-iihaw kayo, may nangingitim doon. Di ba sabi nila nakaka-cancer yon? Oo, nakaka-cancer yon. Bakit? May mga benzene structures doon. Okay? So, ganun. Pag dumadami yung mga benzene structures doon, namumuo sila. Nagkakaroon ng tar. Kaya, wag nyo kainin yon. Okay? Marumi yun eh. Tsaka magkaka-cancer talaga kayo. Colon cancer to be exact. No? So, yan. So yun lang yung mga effects ng structure ng benzene when it comes to our body, no. So sometimes it is useful, no. Sometimes hindi, no. So it's just a matter of context, no, kung saan siya mapupunta. Okay? So kapag yung benzene nasa amino acids, that's normal, no. Maraming ganyan. Pero yung ating benzene, kunwari, bigla-bigla na lang sumingit sa DNA natin, masama yon, cancerous yun. Okay? So, yun lang yung context. No? The contextual ang pagiging carcinogenic ng benzene, although generally, they are carcinogenic. Okay? Kaya gagawin nyo, kapag kunwari, meron kayong barbecue party, huwag nyo kainin yung mga sunog-sunog. Delikado yon, maraming benzene doon. Kaya, alisin nyo na. Saan po nanggaling yung benzene doon? 'Di ba yung ating karne, ang karne proteins yan eh. 'Di ba may protein tayo na may benzene rings, okay? So 'yun. So 'di ba nakikita niyo yung connection, yung mga proteins sa amino acids sa ating mga proteins, pag sinunog mo 'yon, pwede magsama-sama 'yon, no? Pwede magkaroon ka ng mga kumpol-kumpol ng benzene ring. So kaya wag niyo kakainin yung mga inihaw.
Ano pa? O kunwari, bumibili ka ng albatros. Ako, gawain ko bumili ng albatros. Pero, never mo sisinghutin yung isang buong albatros. Mabango siya, pero wag yung sisinghutin kasi delikado. Pag hawakan nyo rin siya, magugas kayo ng kamay after. No? Kasi hindi naman yan designed para singhutin or hawak-hawakan. No? Designed yan para magstay lang dyan, tas mag-emit ng smell. Ganun din sa mothball. No? Ang mothball, benzene structure din yon. Okay? Hindi yan designed para kainin. No? Yung ipis na yung bahala kumain doon para mamatay. No? Pero tayo, iwasan natin yung masyadong pag-touch sa mga substances na yun kasi alam na natin ngayon yung harm na pwede ibigay sa atin ng benzene. Okay? So, sometimes useful, sometimes not. So, it's just a matter of safety na lang. Okay? So, yun lang ang ating introduction part kay benzene, pati sa mga aromatic compounds na. Okay? So, yun lang. Ano yung kailangan natin makuha ngayon? Ang kailangan natin mag-grasp na idea is yung idea ng benzene ay dinevise ni Kekulé sa panaginip niya. So, napanaginipan ni Kekulé na ganito yung structure ng benzene, may alternating double bonds. Tapos, ano alam natin? Yung alternating double bonds niya that can cause the benzene to be resonance stabilized. No? Ibig sabihin, the molecule itself is stable. And yung ating double bonds, they are alternating. So, pwedeng nandyan, pwedeng andon. So, as a result, we can actually draw benzene into 3 different ways. No? So, maraming ways tayo to draw benzene. Pwedeng ganito. Pwedeng ganito. Okay? So, ano yung difference ng dalawa? Yung location ng double bonds. No? So, ito, imagine mo na lang, ito napunta dito, ito napunta dito sa gilid, ito napunta dun sa taas sa kaliwa. So, you have this structure. Okay? So, these two are equivalent structures. We can also represent benzene as this one. Baka may makita kayong ganyan sa mga ginugoogle nyo. So, this is also benzene. Ito, benzene yan. Benzene din to. Ito, benzene din. Ano lang ini-imply nitong circle sa gitna? The circle in the middle implies that the electrons in the double bonds are alternating. They are rotating around the structure. Umikot sila sa gitna. Kaya sinircle na lang nila. Okay? So, kayo bahala. Pwedeng ito, pwedeng ayan, pwedeng ito. Lahat naman yan ay benzene pa rin. Okay? Although, sa chemistry, hindi namin ginagamit ito masyado. Bakit? Ewan ko lang. Kasi sabi nila pantamad daw to eh. Pwede mo naman daw kasi i-drawing yung double bonds na alternating. But mo daw i-circle. Okay? So, starting nung narinig ka na yun, ay pantamad pala to. So, hindi ko na siya drawing na ganyan. Nagaganito na lang ako. Okay? So, yun lang. So, yan. Yun lang. So, because of the resonance, we can have multiple versions of benzene. No? So, we can draw it either this way, or that way. Okay? So, yan. And ano pa? Ngayon, nomenclature naman tayo. So, ito na yung main topic natin ngayon. This will also be discussed in your lecture. Pero, yun nga, sasama ko na rin siya kasi ang unti lang ng reactions eh. No, baka tapos agad tayo. Siguro ngayon tapos na tayo pag nag-reactions tayo. Okay? So, ngayon, just like your hydrocarbons, we also name benzene and its derivatives. No? Yung mga benzene structure at yung kanyang mga versions, no? Mga derivative niya. So, paano po natin pinapangalanan yung aromatic compounds? Okay? In naming aromatic compounds, we have 3 ways of naming them. Okay? So, may isasend ako sa inyong screenshot. Ito yon. Ito yung summary ng pag-name ng ating benzene structures. No? Or ng aromatic compounds. 3 yung rules. May rule for a benzene with 1 substituent. Ito yon. Rule number 1. Meron din tayong rule para sa 2 yung substituent. At meron din tayong isa pang rule para sa maraming substituent. So, sasend ko dito sa group chat natin na save nyo na lang kasi gagamitin nyo to later. Tago ko lang yung picture.
Hindi ko alam kung ano mga picture ko nandito. Okay. Ayan na. Andyan na sa GC natin. Okay? So, yan. So, andyan yung summary ng rules sa pag-name ng ating aromatic compounds, and isa-isahin natin yan ngayon. Okay? So, may kakabisaduhin kayo dito. Okay? So, mag-ready na. Okay? So, let's name our monosubstituted benzene. Okay? So, in naming your monosubstituted benzene, may dalawang rules, no? Una, you can name your monosubstituted benzene by just naming your substituent followed by the word benzene. Parang alkanes lang, 'di ba? Pag alkanes, papangalanan mo yung substituent, then yung parent chain. This time, ang parent chain natin ay benzene. Okay? So, ikaw na bahala magpangalan sa substituent. Okay? So, for example, we have here this one. Gamitin ko na to kasi pag nag-PowerPoint ako, medyo ang daming sabi ng PowerPoint. Although ganito rin naman yung concept. Kunwari ito, ano pangalan na ito? We know that our parent chain is benzene. Okay? Benzene yung parent chain natin this time. Okay? So ito yung parent chain natin, benzene. Okay? Ngayon, ano yung substituent? Yun yung nakakabit sa benzene, which is this one. Ilang carbons yan? So, bilangin natin. 1, 2, 3. So, may 3 carbons dyan. So, anong pangalan yan? Pro, no? Plus the suffix il. Il kasi substituent. So, anong pangalan yan? Siya si propyl benzene. Okay? So, siya si propyl benzene. So, parang ano lang, no? Parang hydrocarbons lang yung naming. Let's have some other examples. Kunwari, ito naman. Ano pangalan yan? Hindi. Ito pala. Ayan. Ano pangalan yan? Siyempre, parent chain, benzene. Benzene. Ngayon, ano yung pangalan ng substituent? Anong letter yan? Letter V. Ano yung pangalan kapag letter V yung substituent? Anyone. Nag-umpisa sa letter I. Isopropyl. Okay, so tama. Isopropyl benzene. Okay? Ayun, you have to be familiar pa rin with the common names of the substituent. Isopropyl, isobutyl, sec-butyl, and tert-butyl. Okay? So, kailangan kabisado nyo pa rin sila. So, ganun lang. Ito. Okay, so parent chain, obviously, benzene. Anong pangalan ng substituent? Tert-butyl. Tert-butyl benzene. Okay? So, ganun lang. Dagdagan pa natin. Ayan. Ang pangalan yan. Ano yung substituent natin? Chlorine. Ano tawag kapag yung chlorine ay substituent? Ayun. Chlorobenzene. Okay. Remember, hindi chloryl ha. Baka may mag-ganun chloryl benzene. Hindi. Pag alkyl groups lang po, ginagamit yung il. Ano meaning ng alkyl groups? Puro carbon lang. Such as the previous examples. Puro carbon lang yan. So, il ang suffix nila.
Pero kunwari, halogen yan, ang suffix na gagamitin ay O, no? So, fluoro, iodo, yun yung ginagamit sa pag-name ng halogen as a substituent. Okay? So, yan. So, that is chlorobenzene, no? Last na to kasi madali lang eh. To. I. Ayan, IC. Ang pangalan yan. Gemerlin, hindi. Ang pangalan kaya yan. Siya si iodo benzene. Okay? So, mapansin nyo, easy lang, no? Okay. So, ngayon, punta naman tayo sa ganitong example. Ito. Ano name niyan? Toluene yung common name. Pero ano yung original name yan? O kunwari, di nyo alam yung toluene. Ano yung kanyang original name? Ang original name niya ay methylbenzene. Kahit di na isama yung 1. So, this is methylbenzene. Okay? So, methylbenzene yan. Methyl ang substituent. CH3 lang. Then you have your parent chain na benzene. Okay? However, yung mga tao sa IUPAC, they also name this as toluene. Ito yung mga nasa marker. Ito may marker ako dito. Asan yung ingredients? Wala na, ubos na yung ink sa ingredients na. Pero yun yung mabango doon. Kasi pag ako nagre-refill dati ng marker, kapag face-to-face classes, yun yung pinaka-favorite smell ko eh. Nakaka-addict. Yung toluene. Okay. So yun. So ito yung structure ng mga nasa ating markers na. So ganyan siya, benzene ring na may ganon. Kaso nung nalaman ko nga na cancerous to, medyo binabawasan ko na yung pag-amoy sa kanya. Kasi delikado, no? Okay. So yan. Ano mapapansin natin? Sometimes yung ating name, meron siyang common name. Ito yung mga common name, no? Ano po yung mga common name? Sila yung mga simplified version ng name, no? Parang sa ano? Parang dito. Sa mga isopropyl, sa third butyl, no? So, common name, substituent na yan. Okay? So, sa benzene naman, kapag ito yung substituent mo, methyl, ang pangalan sa entire molecule ay toluene. Okay? So, ito yung common name ng entire molecule na yan. Hindi lang yan yung mga versions ng benzene na may common name. Marami yan. Okay? So, punta tayo dito. So, ito yung mga these are the following common names to be memorized, no, sa benzene. Bakit sila kailangan i-memorize? Bakit sila common? Kasi itong mga structure na to, sila yung evident, no? Sila yung madalas makita sa paligid natin. Okay? So, ito yung mga monosubstituted benzene na may specific name na kailangan nating kabisaduhin. Kabisaduhin nyo yan, ha? Nandiyan na rin naman sa sinend ko sa inyo. No? Same lang naman tayo ng tinitignan. Okay? So, kailangan natin to kabisaduhin kasi later on, we will see some of this, no, sa ating examples. So, kailangan kabisado natin sila kasi important yan as we name disubstituted and polysubstituted benzene. Okay? So, ano-ano yung mga common names na kailangan natin i-memorize? No? Una is the toluene. So, ang toluene, siya ay benzene ring na may methyl group. Okay? So, siya ay benzene na may carbon lang. Isang carbon, methyl group na. So, ang kanyang original name ay methyl benzene, 'di ba? However, instead of naming it that way, we call it toluene. Okay? So, kabisaduhin natin kapag ganyan yung itsura,
Pag carbon lang yung nasa taas, toluene yan. Okay? Ito pa yung isang example, phenol. Okay? So a phenol is a benzene ring with OH attached to it. So this is actually an alcohol. Ang pangalan nito ay benzyl alcohol. Okay? Benzyl alcohol. Pero instead of naming it that way, we name it as phenol. Okay? So saan po nakikita yung phenol? Sa mga panlinis sa mukha natin. Sa mga toner. Merong ganyan, mga toner. Hydroquinone, phenol, no? Mga versions lang yan ng molecules na may benzene ring din. But ko alam, skincare. So, kailangan habang nag-skincare kayo, tinitignan nyo rin yung ingredients kasi pag alam nyo yung ingredients, uy, eto siya. No? So, yan. So, nasa skincare natin to. Although, hindi masyado yung ginagamit kasi masyadong matapang yan eh. Mga hydroquinone, yan. Ginagamit yan. Okay, so ano meron tayo? Toluene, benzene ring na may carbon, CH3 sa taas. Phenol, we have a benzene ring with OH sa taas. Alcohol yan. Pag OH, alcohol. Next one is aniline. Okay, so aniline, that is amine. Diba kapag NH2, amine tawag doon. No? So this is amine, tas ito benzene. Aminobenzene ang original name niyan. Aminobenzene. But instead of naming it that way, we call it aniline for short. No? So ito na yung gamitin natin na name. Next one, we have anisole. So ito yung structure niya. This is a benzene ring with oxygen and then you have your carbon group there. Ang original name niyan ay methoxybenzene. Meth kasi may isang carbon doon, oxy kasi may oxygen, benzene kasi may benzene. Meth, oxy, benzene. Methoxybenzene. For short, anisole. Okay? So, ganun na lang. Okay? So, anisole ang pangalan kapag may oxygen, then CH3. So, kailangan nyo ito kabisaduhin. Okay? Then, for the last two, we have the benzaldehyde. Ayan, benzaldehyde talaga name yan. So, this is a benzene ring with aldehyde functional group. Kung napanood nyo yung lecture ko or kung na-discuss to sa lecture nyo, yung mga functional groups, di ba? So, ang functional group kapag C double bond OH lang yan. Okay? So, C double bond OH lang yan eh. Oops, nabura ko. May hydrogen dyan, although hindi pinapakita yung hydrogen, di ba? Okay. So, this is C double bond OH andito. So, that is an aldehyde. We name this molecule benzaldehyde talaga. So, yan na yung name niya. And if yan ay carboxylic functional group, okay, such as this one, paano po malalaman kapag carboxylic acid? COOH. Okay? So, ito yung carbon, ito yung oxygen, ito yung isa pang oxygen, then may hydrogen. COOH. C double bond O, then OH. So, ano yung difference niya with aldehyde? No? Ang difference ng carboxylic acid with aldehyde is, ito may OH, ito hydrogen lang. Okay? So, we call this benzaldehyde. This one is called benzoic acid. No? So, yan. Ang benzoic acid, ginagamit to as preservative. O, kaya nga sabi, di ba, bawasan ang mga preservatives kasi may benzene ring ka. Pag yan umipit sa inyong DNA, pwede ka magka-cancer. Okay? So, ganun. So, ganun ka-related yung mga pinagsasabi nila sa food industry sa lecture natin. Okay? So, yan. Kaya binabawasan natin yung preservatives because most of the preservatives use versions of benzoic acid. Okay? So, hindi siya acidic version. Actually, ano yan? Sodium benzoate. Kung tignan nyo yung likod ng packaging ng materials nyo, pag nabasa nyo yung sodium benzoate, bawasan nyo na yung kumain ng ganong material. Kaya ganito ka-important yung chem, no? Kasi ako, chemist ako. Pag bumibili ako ng materials talaga, whether skincare yan, shampoo yan,
pagkain yan, tinitignan ko talaga yung, yung ingredients sa likod, no? So, pag nakita ko, ay, sodium benzoate, kakainin ko pa rin yan, pero hindi ganun karami. Okay, so iniiwasan ko yung mga ganyan. Kasi itong benzoate na yan, that is a derivative of this molecule. And since may benzene ring yan, it can cause cancer. So, ingat-ingat lang. Okay? So, yan ang mga monosubstituted benzene na may common name. Sir, paano po kapag walang common name? Do you name it as what we did earlier, no? So, kapag wala siyang common name, di gawin nyo lang yung ginawa natin kanina, such as this one. Okay? So, pwedeng ganyan na yan. So, ito yung substituent name plus the word benzene. Yun ay kapag walang common name. Pero kapag may common name, you have to write the common name. Kahit hindi na yung original name, kahit hindi na yung methylbenzene, okay na yung toluene. Okay? So, ganun. So, yan yung mga special names or the common names that which na kailangan nyo alalahanin. Okay. So, ngayon, magdi-drill ako. So, walang titingin sa mga cheat sheet natin. Ang gagawin natin ay walang titingin, ha? So, gagawin natin ay walang titingin sa cheat sheet, no? Siyempre, sa discussion board natin, titingin kayo. Hindi kayo makasagot, eh. So, gusto ko, isipin nyo yung magiging name ng pangalan ng compound. Ay, magiging name ng compound na ito drawing ko, ha? Ayan. So, ang pangalan niyan ay siya ay si methoxybenzene. Siyempre, may common name yan. Anong pangalan ng common name niya? Anisole. Okay? So, kapag anisole, isipin nyo, may oxygen then may carbon doon. Okay? Oxygen, may benzene sa left, may carbon sa right. Okay? Methoxybenzene yan or anisole. Wag nyo na isulat yung methoxybenzene. Ganito spelling yan. Methoxybenzene. Wag na yan, masyadong mahaba. Anisole. Kasi ito yung important. Ito yung kailangan natin. Okay? So, yan lang. Siya ay si aniline. Okay? Okay lang, makabisado nyo, ha? Okay? Kapag NH2, aniline. Okay? So, kailangan makabisado nyo talaga to. Okay. Ito, OH. Buksan ko lang ilaw. Ayan. So, OH. Pangalan niya ay phenol. Okay? So, phenol. Ayan. May common name o wala? Wala siyang common name. Okay? So, wala siya dun sa 7 na binigay ko. Wala siyang common name. Ngayon, ano yung pangalan niya? Sige. So, ano kaya pangalan nito? Isopropyl benzene. Medyo malapit na. Ang isopropyl benzene, ito siya eh. Ayan na. Ito yung molecule natin. Yun. So, tama si Janica. So, ang pangalan nito ay hindi pa pala. Sumobra naman si Janica pala. So, si Gideon, ito yung nabigay niya. Onting urong pa. Meron pa yan. Di ba? 3 yan. Actually, 4 siya. Hindi. Ang pangalan niya ay
Ito. Isobutyl benzene. Recall natin yung mga common names ng substituent, ha? So, ano yung mga common name ng substituent? Ito yung parent chain. Kapag yan ay letter V, yan ay isopropyl. Okay? Ayan. Recall natin para maalala nyo. Kapag ang inyong substituent ay ganito ang itsura, letter V siya, extended nga lang ng isang carbon. Isipin nyo ito, letter V pa rin, although extended siya ng isang carbon. Pangalan niya ay isobutyl. Ano naman yung sec-butyl? Ang sec-butyl ay parehas dito, pero itong CH3, instead na nandyan, ikabit mo dito. Malapit sa parent chain. Ito yung sec-butyl. And then lastly, yung paa ng manok. Ayan, iconic yan. Pag ito nakalimutan nyo, hindi nyo pwede ito makalimutan talaga. Okay? So, siya si tert butyl. Ayan. So, ganun. So, ito yung mga common name ng substituent. Recall lang natin ulit. So, this is isopropyl, letter V. Isobutyl, letter V yan. Extended nga lang ng isang carbons from the parent chain. Okay? So, ito yung letter V. Nadagdagan lang ng isang carbon dito. Sec-butyl. Ano itsura ng sec-butyl? Yung carbon na nandito, mapupunta siya doon malapit sa parent chain. Okay. So, para siyang claw. Parang ito yung arm, tas ito yung claw. Okay? Then you have the paa ng manok. Iconic yan. Tert butyl. Okay? So, yan. Recall lang natin. Okay? So, ganun. Actually, yung naming rules ng alkanes, alkenes, alkynes, madadaanan din talaga natin dito. Ito. Pangalan yan. Ginagamit sa preservative. Nakakamatay pag marami. Nakakos ng cancer pag marami. Yung quantity kasi nagsasabi. So, siya si benzoic acid. Okay? So, yan na. Ang nire-raise ko bakit ko ginaganon is para alam nyo kung saan yung chemicals. No? Kasi, ang Pilipinas, mababa yung literacy natin in terms of scientific knowledge. No? For example, titignan mo yung mga ingredients, di mo alam. Yung mga Pilipino kasi, takot yan sa ingredients na mahaba yung pangalan. For example, yung ating mga vaccines. Ang reason bakit ayaw nila ng vaccines, yung karamihan, kasi hindi nila maintindihan yung chemicals na sinasabi doon. Ang goal natin ngayon, tayo yung mga modern age, Pinoy, i-educate natin sila, no? So, ako ginagawa ko, binibigyan ko kayo ng mga ideas na pwede nyo i-share din sa mga tao sa paligid nyo. No? So, tignan nyo yung mga ingredients sa bahay nyo. Pag maraming sodium benzoate or mga benzoic acid, sabihin nyo, hinay-hinay lang sa pagkain nito kasi delikado to pag marami masyado. No? Ayan. So, ganun lang. Hinay-hinay sa preservatives. Okay? So, yan yung monosubstituted benzene. So, ganun lang yung naming niya. Either you name it by the name of the substituent followed by the word benzene, or if siya ay may common name, gamitin mo. Pag may common name, gagamitin. Okay? Pag wala, edi dito ka sa first rule. Okay? So ngayon, let's proceed with the disubstituted benzene. So from the word itself, di, ibig sabihin, dalawa ang substituent. Okay? So, ito yung ating rule dito. Nasa PowerPoint din to, although halo-halo na kasi nakalagay sa PowerPoint. Kaya ito na lang. So, for disubstituted benzene, dalawa yung substituent natin. So, dun sa dalawang substituent, you have to check kung mayroong common name doon. Okay? Sabi dito, number 1, i-identify mo kung mayroong common name. Kung may isa sa mga to.
Okay? So, kapag na-identify mo kung may common name, yung carbon, kung nasa naka-attach yung substituent na ito, ayan. So, pag nakita mo yung substituent na ayan sa inyong benzene, ibig sabihin may common name yun, di ba? You give that carbon the locant 1. So, bibigyan mo yung carbon na to ng carbon number 1. So, carbon 1 to, carbon 1 yan, and so on. Kung nasaan yung substituent that will give you the common name, yan yung carbon 1. Then, yung paano mo po ba pangalanan yung next substituent? Eh di magna-numbering ka na. 1, 2, 3, and so on and so forth. Okay? So, ganun. O, ito naman, sir, paano po kapag walang common name? O, tinignan ko na lahat ng substituent, wala talagang common name eh. So, if ganun, ang pag-assign ng locant 1 will be based on alphabetical order. I-alphabetize mo yung dalawang substituent. Sino mauuna dito? Kumanta ka ng ABCD. Okay? Tapos pag nakita mo na, ito mauuna to, so you will give that substituent a locant 1. The other substituent will be given the corresponding locant depending on the distance from that first carbon. Okay? So, kuha tayo ng examples. Teka lang, burahin ko to. Ay, hindi. Dati ko na binura. Okay. So, let's have some examples here. Ito. Okay. So, ano yung first na gagawin daw natin dito? We have a disubstituted benzene. May dalawang substituent yung benzene natin. Ano yon? OH and yung Cl. Question is there a substituent that will give it a special name, a common name? Meron ba? Meron. Yun yung OH. Okay? So, kasi kapag may OH kang substituent, ano pangalan ng molecule? Phenol. So, that means, yung Cl kasi wala naman, di ba? So, ito, that means this entire molecule here is named phenol. Ngayon, paano mo ito papangalanan, yung Cl? Okay? So, sa pagpangalan ng Cl, katulad pa rin ng ginagawa natin, no? Sa hydrocarbons, this is your parent chain, no? This is your substituent, although substituent din yung meron sa parent chain, no? So you will assign number 1 sa carbon na nandun yung substituent that gave it the special name, no? So yan, this substituent gave this molecule the special name phenol. Okay, so siya yung carbon 1. Then ngayon, ilolocate mo nasan yung Cl. Bilang tayo. 1, 2, 3. So, on the third carbon, andun yung Cl. Okay? So, paano ko papangalanan to, sir? Pagsasamahin mo lang. Pangalanan mo to, yung kung nasan yung chlorine. So, 3-chloro plus the special name, which is phenol. So, siya si 3-chlorophenol. You do not have to indicate na 1-phenol yan. Baka gawin nyo, 3-chloro, 1-phenol. No. Kasi the name itself implies na yung phenol, yung OH ng phenol ay carbon 1. Okay? Automatic yon. Na kapag phenol, yung OH doon, carbon 1. So, ang kailangan mo na lang numberan ay yung other substituents. Okay? So, ganun. So, this is 3-chlorophenol. Ito, paano naman to? Is there a substituent that will give it a special name? Meron ba? Oh, anyone? May substituent ba yan na magbibigay ng common name? Meron na.
anisole. Okay? So, ito yung anisole. Ay, ang part na yan. Okay? So, ang kanyang common name would be anisole. Okay? So, anisole. Sulat mo dyan. Anisole. Ingat lang sa spelling. Kasi ako, maski ako napapalitan. Di ba yung toluene? Ganyan spelling yan. Minsan nababaliktad ko lang yan eh. Tapos pag binasa ko na, wala na, nabolo na ako. Toluene. Alam mo yung yung mga moments sa buhay nyo na, naggagawa ka ng essay. Tapos may nakita kang word. Ganito ba talaga spelling nun? Tapos question mo na yung buhay mo. Bakit ka nag-e-exist, no? Share ko lang. Kasi nangyari yon sa akin last time. Gumagawa ako ng essay. Nakalimutan ko yung spelling ng word. Tapos sabi ko, yan ba spelling nun? Tapos ginugel ko na. Tapos nag-question na ako, sino ba yung gumagawa ng spelling? Bakit ganito yung spelling? Ba't tayo nag-exist? So, ganun kalungkot ang buhay nung walang klase. Okay? So, ito si anisole. Itong methoxybenzene. Ngayon, pangalanan natin itong substituent na yan. So, pangalan yan ay si bromo. Ngayon, anong locant niya? Anong number yan? So, of course, we will start here. Carbon 1, then 2. So, that will be 2-bromo anisole. Okay? So, dalawa substituent yan. Yung isa sa anisole, yung isa sa bromo. Okay? O, ito. Siya ay si asan yung substituent na magbibigay ng common name? Ano yung common name na nakikita nyo? Sinisinghot ko yan dati sa marker. Toluene. Okay? So, ito si toluene. Okay? So, yan si toluene. Ito, yung isa pang substituent, yung chloro. Ngayon, ano locant niya? Bilangin natin. This is carbon 1. Again, yung carbon 1, ibibigay mo kung nasaan yung substituent that gave the molecule its special name. Okay? So, 1, 2, 3, 4. So, this will be 4-chlorotoluene. Okay? Yung 1 ibibigay sa substituent that will give it the special name. Sir, paano po kapag walang special name? Okay? Pag walang special name, sabi natin kanina, ang gagawin? Pag walang special name, alphabetical. Okay? Gawin ko lang tong blue. Yan. Kuha tayong example. Ayan. Obviously, wala yung special name. We have ethyl and another ethyl. No? So, dalawa yung ethyl na substituent natin. So, ano pangalan nun? Diethyl. Plus the word benzene. Okay? Ngayon, sino yung carbon 1? Sino yung carbon 2? It doesn't matter. Kasi parehas yan ethyl. So, 1, 2. So, that will be 1, 2, diethyl benzene. Okay? Sir, paano kapag andito yung ethyl? Edi 1, 3 ethyl benzene. Paano po kapag nandito yung ethyl? 1, 4 ethyl benzene. Okay? So, ganun lang. Sir, paano pag andito yung ethyl? 1, 3 ethyl benzene. But sir, 1, 3. Ba't hindi 1, 5? Kasi diba, sunod ng 4, 5? Hindi. Lowest number pa rin. Okay? So, baka isipin nyo, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ethyl benzene yan, sir. No, no. Ang numbering dyan, dalawang way. Clockwise, counterclockwise. So, doon ka sa lowest number, which is yung 3 sa counterclockwise direction.
So, yun lang ha. Nire-recall ko lang kayo ng mga previous rules kasi ginagamit pa rin siya until now. Okay? How about this one? Ano kaya pangalan nito? Kayo naman magbigay. Maingay na yung upuan ko. Ano kaya pangalan niya? Three bromo, 3 chloro. Malapit na. Malapit na. Yung numbers na lang. One bromo, 3 chlorobenzene. Okay? So, yan. Okay. So, sino mauuna alphabetically? Ano pala yung substituents natin? I have a bromo. I have a chloro. One bromo chlorobenzene. Okay. So, sino mauuna? Yung bromo because of the letter B. No? So, siya yung number 1 na carbon. 2, 3. On the third carbon, you have your chlorine. Okay. So, the name is 1 bromo dash 3 chloro. Oops. Chloro. Benzene. Okay? So, ganun lang. 1 bromo, 3 chloro, benzene. Okay? Okay, so ito. By the way, mapapansin nyo, hala, ano tong substituent na to? Ano pangalan yan? Whenever you see NO2, pag nakita nyo yung NO2 o kaya O2N, okay? Depending kung nasa left or right side siya ng molecule, pag nakita nyo tong NO2 or O2N, ang pangalan niya ay nitro. Okay? So, yung nitro, NO2 siya. Para siyang nitrate pero substituent. Okay? So, ano pangalan nito? Hulaan nyo, ano pangalan yan? So, siya ay 3-nitrotoluene. Okay? So, this is your common name. Yan. Ito ay toluene, di ba? Kasi CH3. Baka isipin nyo, amin yan na. Baka ano yan na, anisole. No. NO2 yan. Iba yung NH2 sa NO2. Ang difference ay letter H pati O. Okay? So, this is toluene. And asan yung nitro? 1, 2, 3. On the third carbon, andoon yung nitro. So, 3-nitrotoluene. Okay? So, yan. So, ganun lang yung naming. So, whenever you have a chance, no? Pag may chance kayo na makakita ng common na substituent, common name, yun yung carbon 1. Okay? Just like yung mga pinagagawa natin kanina. However, if wala talaga siyang common name na substituent, edi no choice ka. No? So, you have no choice but to name them alphabetically. Okay? So, ganun lang naman yung rule 2. Ano pa yung something about rule 2?
Mapapansin nyo dito sa aking ginawang notes. May ganito akong nilagay, di ba? You have your carbon 1 here. Then, depending on the position of the other substituent, may iba-ibang tawag. You have the ortho, the meta, and the para. May meme neto sa Facebook. Di ko alam kung nakita nyo. Sabi daw ng ano daw sabi ng disubstituted benzene sa jeep? Para. So ano meaning nun? Ano meaning ng joke na 'yan? So meaning nun is that depending on the position of your substituents, pwedeng iba rin yung tawag sa kanya. 'Di ba ginagawa natin, we name them by assigning numbers. 1, 2, 1, 3, 1, 4. Yan lang naman mga combination dyan eh. Other than assigning numbers, we can also use the counterpart, yung words, no? Ortho, meta, and para, no? So, kapag ang iyong substituent ay nasa carbon 1 and carbon 2, ang tawag doon ay ortho. Okay? Kapag ang iyong substituent ay nasa carbon 1 and carbon 3, tawag doon ay meta. Kapag ang iyong substituent ay nasa carbon 1 and carbon 4, tawag doon ay para. Okay? So, apply natin yan dito. So, ibig sabihin, itong names natin, may iba pa siyang name. Okay? Itong mga pinagpapangalanan natin kanina, may isa pa silang name. Okay? Okay, so let's check kung ano pa yung alternative name for this molecule. So, yung ating substituents, they are located on carbons 1 and 3. So, anong gagawin mo doon? Ganito lang. So, since yan ay nasa carbon 1 and 3, anong word yon? The 1, 2, yan ay ortho. 1, 3, yan ay meta. 1, 4, yan ay para. Okay? So, anong meron tayo? 1, 3. Carbon 1 and carbon 3, andun yung substituents. So, that means this molecule is meta. Ngayon, paano ko po ilalagay yung meta dito? So, instead of assigning numbers, you will just assign a single letter. O kapag ortho, M kapag meta, P kapag para. So, hindi na numbers yung i-assign natin. Letters na lang. Okay? So, paano yan? So, 3-chlorophenol, we can name this as M-chlorophenol. Or we pronounce this as meta-chlorophenol. So, ano meaning ng M? Yung ating chloro and yung phenol nasa carbons 1 and 3 ng benzene. Okay? So, instead of assigning numbers, you will just assign letters. Kapag 1 and 3 ang positions, M, meta. 1 and 2, O, ortho. 1 and 4, P, para. Okay? So, yan. Tignan nyo na lang yung yung summary dyan sa sinend ko sa inyo. Save nyo yan ha. Malaking tulong yan. Okay? So, yan. So, kapag 1 and 3, meta. So, instead of assigning numbers, you will just assign a letter name. You know? So, M, chlorophenol. Yung M, binabasa as meta. Okay? How about this one? We have 2-bromoanisole. So, ang substituents natin ay nasa 1 and 2. No? Yung 1 yung kay anisole, yung 2 sa bromo. So, I can rename this as O-bromo-anisole. So, instead na number ilalagay ko, letter na lang. Ortho-bromo-anisole. Ganun na lang. Yun. Tapos na. How about this one? 4-chlorotoluene. Siya ay si. O kaya naman. Ano yan? O, M, or P? OPM. Yan ay P. P-chlorotoluene. Okay? So, para-chlorotoluene. Okay? So, yan. Kasi nasa 1 and 4 ang ating substituents. Ay, ito pala yung 1. How about this one?
Ito. 1 and 2. So, yan ay ano gagawin sa 1, 2? Papalitan ng letter O. Okay? So, ortho diethyl benzene. Ito. Paano to, sir? Sir, magkalayo yung numbers. Ang gagawin mo lang, ikakabit mo lang yung O, yung M, or yung P, tapos burahin mo na yung numbers. Mawawala yung nasa gitna na number. Okay? Ano kaya name niyan? Sige, kayo naman. That will be 1 and 3. Anyone? Yan. Okay, so kunwari ganyan, magkahiwala yung numbers, buburahin mo lang siya. Palitan mo lang ng M. Kasi meaning ng M, yung isa nasa 1, yung isa nasa 3. So, M, bromo, chloro, benzene. Pwede na yan. Yan na yan. Okay, so M, bromo, chloro, benzene. And then last one, we have this one. M-nitrotoluene. Okay, so this will be M-nitrotoluene. Okay, so ganun lang. We have two ways of naming dye-substituted aromatic compounds. We can use numbers with the common name. Pwede rin naman yung orthometapara or OMP with the common name as well. Pag walang common name, edi alphabetical yung arrangement. Ito yung nasa albatross. Tignan nyo yung sa likod na, kung may albatross kayo sa CR nyo ngayon, after ng class natin, punta kayo sa CR. Tignan nyo yung ingredients doon. Ito yon. Pangalanan nyo yung molecule na yan. Ayan yung nasa albatross eh. Starting from now, pag bibili kayo ng mga materials, tignan nyo yung ingredients. No? Kasi medyo familiar na kayo sa mga chemicals, no? Mga pangalan nila. So yan, tignan nyo na kung anong pangalan nila. Ito yung nasa albatross. Pag meron kayo sa CR, tignan nyo uli para makita nyo hindi ako nagjo-joke. Legit yan. So, anong pangalan nito? Dalawa yung pangalan niya na. Pwedeng may numbers, pwedeng letter lang. Okay? So, yun. So, tama. So, pwede yung 1,4-dichloro. 1,4-dichlorobenzene. Pwede rin namang P-dichlorobenzene. Okay? Para-dichlorobenzene. Okay? So, yan yung albatross. So, ganun. Dalawa yung names, no? Dumadami na yung versions natin, no? Anyway, so yun lang. So, tapos na tayo sa first. Then, sa second. Ngayon, punta tayo sa polysubstituted benzene. Ano meaning ng polysubstituted? Ibig sabihin maraming substituents, no? Ngayon, pag maraming substituents, the naming is similar with the previous rule sa disubstituted. With exception na hindi nakasama ito. Hindi na mag-a-apply ang orthometapara for polysubstituted. Okay? Keep in mind, pag polysubstituted na, that means more than 2 substituents, 3 pataas, Bono kids 3 preschool. Okay. So kapag 3 pataas na yung substituents mo, the orthometapara do not apply anymore. Hindi mo na siya pwede gamitin. Instead, ano gagawin mo? Numbers na lang talaga. Okay? Puro numbers na lang talaga yung name niya. So, ang name ay similar with the previous one with exception na wala nang ganito, ha? Keep in mind. Ina-emphasize ko lang, baka mamaya gamitin nyo pa rin eh.
Okay? So, yan, you identify if one of the substituents will give it a common name. Pag wala, edi you assign the first carbon dun sa lowest combination possible na pwede mo gawin. Okay? So, ganun. Kapag may common name dun yung carbon 1, then sunod-sunod yan. Always the lowest combination. 2, 3, 4, and so on. Pero kapag yan ay walang common name talaga, walang substituent, ay, na-minimize pala yung screen. Okay. So, yan. Kapag polysubstituted, hanapin mo kung may common name. Pag may common name, yun yung carbon 1, and so on and so forth. Parang yung ginagawa natin kanina pa. Pero kapag yan ay walang common name, ang pag-assign ng numbers ay depende kung ano yung may lowest combination. Okay? So, let's have some few examples na lang para matapos na yung araw natin. Okay, so does any substituent will give it a common name or wala? May substituent ba na magbibigay ng common name o wala? Ang sagot ay wala. Kasi we have nitro, we have bromo, we have fluoro. So, ibig sabihin yan, wala tayong common name. Ito yung tanong, paano tayo mag-a-assign ng numbers? Sino yung mauuna? Okay, so kapag ganito yung case, maghahanap ka ng possible lowest, yung possible na low combination ng numbers. So ako, ginagawa ko, kunwari, nandito sa side na to yung mga substituent, either magbigay ka ng 1 dito sa taas or yung nasa baba. Pag sa taas ako nagbigay ng 1, ang aking substituents ay 1, 3, and 4. Okay, yan ay clockwise. Pag gusto ko counterclockwise, 1, 2, 3, 4. Ano yung mga substituent ko? Nasa 1, nasa 2, nasa 4. O, sino yung gagamitin ko? Obviously, yung counterclockwise, hindi yung clockwise. Bakit? Parehas sila ng 1, parehas sila ng 4, though, ang difference ay yung 3 and yung 2. Sino yung lowest? Yun yung susundin. Panalo yung counterclockwise. Okay? So, ganun yung pag-number dito. Pag marami ng substituent, maghahanap ka ng possible combinations na pinakamababa. Okay? So, parang yung naming lang din parang yung numbering lang din sa alkanes, no? Always the lowest combination. So, that means I will count starting from fluorine up to the nitrate, no? And the nitro. Yan. So, counterclockwise yung numbering ko. So, that will give me the lowest possible combination. Then, paano ko to i-arrange completely? I-alphabetize mo lang yung substituents mo. You have bromo, followed by the fluoro, followed by the nitro, plus the word benzene. Okay? So, asan yung bromo? Nasa second carbon. Asan yung fluoro? Nasa first carbon. Nitro, nasa fourth carbon. So, 2 bromo, 1 fluoro, 4 nitro, benzene. Okay? So, it is always the lowest combination that should be followed when assigning locants to your substituents. However, the arrangement ng final name ng inyong molecule, yung arrangement, alphabetical pa rin. Okay? So, mauna yung bromo kaysa kay fluoro kasi mauna yung B sa F. And then, last yung nitro, obviously, kasi nasa letter N siya. So, ganun. Let's have some more examples. Again, walang orthometapara na dito. Tatlo na yan eh. No? So, hindi pwede maghalo-halo yung orthometapara. Okay? So, the orthometapara only applies if your benzene has 2 substituents.
Other than that, hindi na pwede. Okay? So about this one, ano kaya name na to? Magto 2 hours na pala tayo nagdi-discuss. Daldal ko talaga. No? Ito, ano kaya name niya? May common name ba? Meron. Okay na bahala mag-name dyan. Oh, 4-chloro 2-nitrobenzene. Yan. Okay, so tama. Good yan. Okay, so this is your... Hindi, tama. Tama naman. So ito yung toluene. Diba? So yan. Yan yung common name eh. So that means we will start numbering here. Yan yung 1. Okay. Hindi ko nakita yung benzene. Toluene. Okay. So ito yung toluene. So this is 1, 2, 3, 4. Okay. So ganun yung numbering. Okay. So between nitro and chloro, sino muna? Di C. Okay. So 4-chloro. 2 nitro followed by the word toluene. Okay. So ganun lang. So 4-chloro 2 nitro toluene. Okay? So ganun lang. Okay. So let's wrap it up. Ganun lang. Tapos na tayo. No? So tapos na tayo sa nomenclature. We'll proceed with some more examples here. Oopsie, brahin ko lang yung mga numbers. May mga items pala akong krinos out dito sa worksheet. Kasi some of which ay medyo complicated. No? Which we will no longer discuss because of limitations sa time. Okay. So actually yung OrgChem na ginagawa natin ngayon ay surface level lang. Yung ibabaw lang talaga to ng OrgChem. Kung mapapanood niyo yung OrgChem videos ko sa tutorial classes ko, yung tigsi 6 hours kada week, no? 3 hours per video. Yun yung complete OrgChem. As in, malalim talaga yung details. So, tayo dito, basic lang tayo. No? Kasi, yung goal naman natin is yung general awareness lang. Okay? So, let's have some of the molecules. Yung iba, krinos out ko na. Kasi, medyo complicated na sila. No? Okay. So let's have the following compounds. Let's name them. Letter A. We have a nitro. We have a chloro. Ako na magsasagot para tuloy-tuloy na tayo. Okay. Gusto ko na lang gawin nyo. Sulat nyo na lang yung mga pointers sa sinasabi ko. So for letter A, you have a chloro. You have a nitro. We do not have any substituents that will give us a common name. No? So that means our numbering will be alphabetical. No? Yung pag na-number natin, alphabetical yan. So we'll start with chlorine and then 4 si nitro. So this will be 1 chloro, 4 nitro benzene. Okay. Other name for this molecule is the p-chloro nitro benzene. So, yan yung isa pang name niya. Para-chloro-nitrobenzene. Okay? So, dala-dalawa yung name minsan. So, about this one, letter B. So, for letter B, we have 2 substituents. So, di-substituted yung rule natin. So, pwedeng dalawa yung names, no? Pwede yung isa number, yung isa orthometa para. So, we have CH3 and Br. CH3 will give us a common name, special name for benzene, which is toluene. Okay? So, ito toluene yan. Yung Br, wala yung ibibigay na special na. So, we'll start numbering here. 1, 2. So, ang bromine natin, nasa second carbon. 2 bromo, toluene. Or we can name this as O bromo
toluene. Toluene. Orthobromotoluene. Okay? So, yan yung ating naming. Pwede yung screenshot. Okay? So, yung C and D, di ko na sasagutan yan. No? May pangalan yan, may sagot yan. Although, the naming, hindi ko na isasama. Kasi, ang substituent, may substituent pa. Hindi na natin diniscuss yun sa alkanes eh. Okay? So, baka mas lalo kayong malito. Surface level lang tayo. Okay? So, we have this one, letter E. NH2, NO2. Amine and nitro. NH2 will give us a special name, aniline, no? So this will be 1, this will be 2. So we have 2-nitro aniline or ortho-nitro aniline. Okay, so yun yung pangalan sa letter E. Itong letter F, hindi ko siya binura. Bakit? Kasi kung mapapansin nyo, ano kaya yan C6H5? Parang hindi ko yan nasabi kanina, no? Hindi ko talaga yan sinabi. Ngayon ko siya sasabihin. Bakit? Kasi yung benzene natin, di ba sa ngayon parent chain siya. Siya yung parent name. Actually, yung benzene natin, pwede rin siya maging substituent. Yung benzene nakadugtong sa isa pang benzene. Okay? Pwede yun. So, paano yung naming nun? Yung benzene may benzene. Teka lang. Let me redraw this, no? Pag nakakita kayo ng C6H5, benzene ring yon. So, ganito itsura nun. Andyan yung OH, tas andito yung isa pang benzene ring. Yan. Ang formula niyan, ito, C6H5 yan. So, mapapansin natin, yung benzene ay substituent ng benzene. Paano ko yan papangalanan? Okay. So, papangalanan mo yung benzene na substituent as phenyl. Okay. So, tawag sa benzene na substituent, benzene na substituent. Okay. Ang pangalan ng benzene na substituent ay phenyl. Okay. So, yan. Kailangan kabisaduhin nyo yan. Ibig sabihin yung benzene natin, pwede siyang parent chain, pwede rin siyang substituent. No? Masyado siyang versatile. So, ayan. Pag nakita nyo yung C6H5 or benzene ring, phenyl tawag doon kapag yun ay substituent. Paano natin ito papangalanan? Hindi, parang usual pa rin. No? So, ito yung 1. Ito yung 2. So, ang name yan ay 2-phenyl phenol. Kasi yung OH, di ba, that will give us the name phenol. So, ang pangalan yan ay 2-phenyl phenol. I-google nyo yan. Yan talaga yung lalabas dyan. Okay? So, 2-phenyl phenol, or we can also name this as ortho-phenyl phenol. Okay? So, yun lang. Additional lang yun na info. Yung benzene, pwede siya maging substituent. Pag ang benzene ay naging substituent, ang pangalan niya, phenyl. Okay? O yung G, renounce out ko na kasi complicated yan. Though, ang pangalan niyan is diphenyl acetylene. Hindi. Diphenylethene. So, skip na natin yung G na yan. Simple lang dapat tayo muna. Okay, so letter H. Let's have letter H. Polysubstituted to. Tatlo na eh. Okay, so ito yung magbibigay sa atin ng common name. So, we'll start numbering here. So, this will be 2,4 dichloro toluene. Wala na yung orthometapara. Tatlo na yan eh. Orthometapara only applies if there are only 2 substituents. No? Pero pag more than 2 na, ano na yan? Wala nang ganun.
Okay, last one. Binura ko yung ibang items, no? Kasi yun nga, complicated na uli sila. Doon lang tayo sa surface level para sa inyo, no? Baka mamaya mas lalo kayong malito talaga yun, no? Okay, so let's have the letter A. We have the 1-bromo-2-chloroethylbenzene for ethylbenzene. So anong gagawin mo dyan? This is your parent chain, benzene. So you draw it, no? Bromobenzene. So it doesn't matter kung saan mo ilagay yung 1. However, usually, we place the 1 on the top, no? So dito yung bromo. Sa 2 daw yung chloro. And sa 4 yung ethyl. Okay? So yung itsura niya. 1 bromo, 2 chloro, 4 ethyl, benzene. Usually yung 1 nasa taas. Although you have the liberty. Pwede dito yung 1 mo. Pwedeng kahit saan. Okay? So that's the structure for letter A. Let's have letter B. 4-bromo-1,2-dimethyl-benzene. Okay? So, sa 1 and 2, may methyl. 1, 2, may methyl. And sa 4, may bromo. Ano pa kaya yung isang name neto? 4-bromo-1,2-dimethylbenzene. Ano yung isa pang name niyan? Kasi sabi nga natin, maraming versions ng name sa aromatic compounds kasi ang daming rules, so maraming interpretation. So ngayon, ano kaya yung isa pang name niyan? Okay, kung mapapansin ninyo, you have your toluene here. 'Di ba, toluene? Ito rin naman, sir, na toluene yan, no? Toluene din yan. No? Okay, so toluene to. Ay, wala, nabura ko. Ito lang, babarahin ko eh. So, ayan, toluene yan. Toluene din naman to. Although, kapag nag-numbering kayo, ito yung better. Okay, so di ko na ipapakita. So, this is toluene na isa. So, toluene. So, this will be my carbon 1, 2, 3, 4. So, pwedeng pangalan yan ay 4-bromo, 2-methyl toluene. Okay? 4-bromo, 2-methyl toluene. Yan yung isa pang version niya. Okay? So, ganun. Or pwede rin namang 4-bromo, 1,2-dimethyl benzene. Okay? So, maraming versions nga ng name. Kasi, maraming interpretations. No? Maraming rules. Now, let's have letter C. 2,4,6-trinitrotoluene. This is my favorite molecule. So, your parent chain is toluene. So, this is your toluene. Then, you place nitro at carbons 2, 4, and 6. No? So, this is 2, 4, and 6. Ito, may nagtanong sa akin kanina. Sir, is NO2 the same as O2N? Yes. No, same lang yan. The reason why I have to flip the O and the N, yung oxygen and nitrogen, is to show na yung nitrogen yung nakakabit, not yung oxygen. Kasi kapag ginanito nyo yan, ibig sabihin yung oxygen yung connected to the nitrogen, which is not the case. It is the nitrogen attached to the oxygen. Remember, oxygen is always the terminal atom, Lewis structure. Okay? So, yan. So, this is the 2,4,6-trinitrotoluene, or this is sometimes called TNT. Bomba yan. Okay. So, bomba yan. Yan, nakikita nyo yung TNT, 2,4,6-trinitrotoluene yan. This was also the reason why there was an instance last year ba yun? Na bawal yung liquid sa LRT. Even alcohol bottles, limited yung amount na pwede. Tubig, inumin, bawas din, no? May mga nag-school sa FEU nung senior high or sa ibang university sa Manila, mga nag-LRT dyan, no? So, alam nyo yan, bawal magdala ng tubig sa loob ng LRT stations. Bakit? Because of this bomb, no? Bomba yan eh. Kasi, ay, wala na pala nakashow sa inyo.
Ayan. Hindi ko alam kung kanina pa siya wala nakashow. Pero yan, nami-minimize kasi napipindot ko ata. Okay. Okay, so this is the molecule, trinitrotoluene. Bomba to, no? Bakit bawal dati yung liquid bottles sa LRT? Ang reason is, you can prepare this bomba. Pwede mo magawa yan using two liquids, no? Pinaghahalo lang yung liquid na to, pati yung isa. Hindi ko sasabihin kung anong liquids yun. No? So, pag pinaghalo mo yung dalawang liquid na yon, makaproduce ka ng TNT. Yung TNT, this is very explosive because look at the number of high oxygen atoms. Sobrang daming oxygens. And what do we know about oxygens? They are electronegative atoms, no? Magkakadikit silang oxygen dyan. So, may repulsion. So, as a result, sasabog talaga yung molecule. So, pinaghalo lang yung dalawang chemicals. Pag pinaghalo yon, bomba na. Okay? Tapos, ihulog mo lang yan dyan, sasabog na yan. Okay? So, this is actually dangerous, no? This is not, hindi to pwede gawin sa laboratory then because of the instability of this molecule, no? Although, syempre, yung mga nasa bomba talaga, yung nakikita nyo sa mga cartoons, no? 'Di ba? Kapag nanonood kayo ng mga Disney dati, mga old even sa Oggy and the Cockroaches, may mga TNT doon. Ano kung papansin nyo, yung mga TNT nasa red cylinders, no? Crystals na yun nandun, no? So, you can crystallize this, no? Pwede maging crystal yan. So, magiging solid yan. Although, may liquid version din yan. Okay? So, ito yung reason bakit bawal bawal magdala ng tubig dati sa LRT. Kasi, yung chemicals na to, clear din, parang tubig din. So, they try to prevent that. Alam ko dati merong issue ng parang may terrorist at warning daw. So, kaya ganun. Okay. So, ito fresh pa to sa akin kasi uhaw na uhaw ako nun eh. So, wala akong mainom sa LRT. Bumaba na lang ako. Okay? So, yan yung bomba. And then, we'll have, okay, I crossed out D and E, no? Although, alam ko yung drawing yan. Skip ko na lang. Okay, so 2,4-dichlorophenol. Okay, so, you draw your phenol here. This is your OH. And the second and the fourth carbon, you have your chloro. So, this is 2,4-dichlorophenol. Okay. Yan. So, ganun lang. So, we're done. Although, bigyan ko kayo ng idea kung ano itsura ng letter D and E. Bigyan ko na kayo ng idea. Letter E muna ako. Itong para-cresol. Kapag cresol, ang substituents mo ay OH pati CH3. Okay? So, cresol yan. Okay? Using ko nga. So, yung cresol, ang substituents niya ay OH and CH3. So, since yan ay para, they are on the opposite sides. No? This is the para-cresol. May version din yan na andito yung OH, andito yung CH3. So, this is meta-cresol. And meron pa yung orthocresol. Na andun naman yung CH3. Kung mapapansin nyo, yung ortho, meta, and para, they are what's called the isomers. No? Kung hindi nyo lang napansin kanina. So, yung ortho, meta, and para, they are isomers of the same compound. However, the location of your substituents are different. No? So, isomers yan. Pag may nakita kayong ortho, ibig sabihin may meta and may para isomer yan. No? So, maraming versions na. So, isomers sila because they have the same formula. However, the substituent location is just different. No? So, you have different isomers. No? So, for disubstituted benzene, ilang isomer meron? 3. No? So, the ortho, the meta, and the para isomers. Ayun, side kwento lang yan. So, yun lang. Itong letter D, yung phenylpentene.
Okay, yung pentene, okay, that is a 5 carbon chain. Nasa first carbon yung double bond. So you start counting here, 1, 2, 3, 4. On the fourth carbon, andoon yung benzene or yung phenyl, no? So ganyan yung itsura niyan. 4 phenyl, 1 pentene. Okay, so yung bakit naging ganyan yung name niya, too complicated, though nandito yan. Papakita ko sa inyo kung saan nyo pa pwede mabasa yan. Although hindi na natin yung cover yan sa discussion natin. Ha? Kasi may in-upload ako dito sa Canvas na PDF file. I got this from UP Diliman. Nangingi ako sa friends ko doon. Additional materials. If you check the files and the additional materials folder sa Canvas ninyo, may makita kayo sa last part na chemical nomenclature part 1 and part 2. Andito na lahat ng rules sa pag-name ng compound. Lahat ng rules andyan na. So, if you have plenty of time, you can read it, no? Ayan, in-upload ko na dyan. Para kung gusto nyo basahin, edi sige. No? Malapit na naman magbakasyon, so marami na uli kayong time after the class, no? So, yan, pwede nyo i-download yan. Andyan yung alkanes, alkenes, alkynes, this is entrance isomerism, etc. Okay? Although, ang ganap dito is complete yung details dito. Bakit complete? Kasi this is for BS Chemistry. No? Gawa yan for Chem 31.1 which is Organic Chemistry Lab no? Sa UP. No? So, yan. Complete to. No? So, andito kasi yung reason. No? Andito lahat ng mga reasoning bakit ganun yung name. No? So, pwede nyo i-download pero if you're satisfied with what we are doing here, okay na to. No? Pwede na tayo dito. Kasi ang quiz coverage naman natin is kung ano lang yung sinabi ko, yun din naman lalabas. No? And wala naman tayong calculation, so madali lang yung lalabas. No? Okay? So for next meeting, we're done with the nomenclature of benzene compounds. We will proceed with reactions of benzene. Okay? Madali lang to, mabilis lang yan. Kakabisaduhin nyo lang talaga yan. Okay? And we will explain the phenomena of antioxidants. No? Ano yung ganap nila? Ano yung antioxidants? At ba't kailangan natin ng antioxidants? No? So, yun. And ano yung tulong ng benzene to help us scavenge those those oxidant compounds. No? Scavenger sila ng mga oxidant. Okay? So, yun. Next meeting na yan. Okay, so ibig sabihin yan, i-relate ko na naman to sa pagkain, i-relate ko yan sa skincare ulit, no? Kasi related naman sila doon. No? Before we end, no, tapos na tayo sa nomenclature, I would like to give some few words about this, the polynuclear aromatic hydrocarbons. These are aromatic compounds. They are composed of benzene molecules. However, ang benzene ay magkakadikit, no? So, tabi-tabi yung benzene. Hindi siya substituent. Dikit-dikit talaga. No? So, yung ring at yung ring fused sila together. Okay? So, ito yung mga some of the polynuclear aromatic hydrocarbons. So, we have the naphthalene, anthracene, phenanthrene, benzoate, pyrene. Okay? However, the most common here is the naphthalene because naphthalene is the one this is the chemical that you can find sa cabinet ng mga lumang bahay, no? Yung mga mothball. Di ko alam kung gumagamit pa rin kayo ng mothball ngayon. Meron namang bygone, no? Although maganda rin yung mothball, no? So iba nga lang yung amoy niya, masyadong matapang minsan. So yung mothball, that is actually just a benzene ring, dalawang benzene ring na magkadikit. So, fused sila together. Okay? So, ito yung mothball. So, maraming naphthalene doon. Kaya sabi ng magulang natin, huwag hawakan ang mothball. No? Huwag din lulunukin. No? Kasi, yun nga, may benzene ring yan. So, you have to be careful. No? Not all benzene rings are good. No? May bad version. So, to minimize the risk, huwag mo na lang hawakan. Okay? Huwag mo rin singhotin. Hindi ka ipis. So, ganun lang. And that ends our discussion on the first part of benzene.
and its derivatives. So, okay na tayo sa nomenclature. This will also be discussed in your lecture. Hindi-discuss din to sa lecture nyo, ha? So, kunwari di nyo na lang alam, no? Tapos, may sagot na agad kayo. So, perfect nyo na yung exams, no? Or yung quizzes. And next week, hindi next week. On Thursday, we will discuss the reactions of benzene. Okay, so the PowerPoint is uploaded already in your Canvas accounts. Andun siya sa discussions. Just download the PDF and kabisaduhin na yung mga kailangan kabisaduhin. You can also use index cards, no? And then, as usual, yung ating assessment dito will be given after the Thursday discussion. Siguro mga Saturday ko siya i-open. So, you can take it na. Okay, so, wala na akong deadline na ilalagay. Although, you have to keep in mind that we are just weeks away before the end of the semester. So, yan. So, maglalagay ako ng ng quiz na walang deadline. Actually, kahit may deadline naman, pwede naman kayo magpasa beyond that. No? So, yan. So, kayo na bahala kung kailan kayo magta-take ng quiz. No? So, as usual, 2 attempts yon para i-perfect nyo na. Kung kaya talaga i-perfect na. So, yan. I'll see you again on Thursday. Okay? Baka may question kayo or okay na. Gutom na. Ako kasi gutom na rin ako eh. Okay? Feeling ko okay na naman kayo. So, yun. By the way, I would like to extend my gratitude no, sa mga students who are helping the community, tayo-tayo, na tumutulong sa mga relief operations and sa mga fundraising drives no, sa Twitter, sa Facebook, no, and sa local organizations nyo sa university. No? So, yan, pagpapalain kayo ni Lord. No? If wala namang ma-donate, let's pray for the others, especially your classmates, no? Marami din tayong wala, no? After the November, no? After the November first week, parang nabawasan na talaga tayo because of the internet or some of them may be directly affected, no? So, yan. So, kung kaya mag-donate, donate tayo. Pero kung wala tayong ma-donate, prayers na lang. Okay? So, kahit anong paraan naman makakatulong talaga yun na. So, yun lang. So, basta ang aking request, stay safe lang kayo and I'll see you again on Thursday. Okay? So, the recording of this discussion will be uploaded on YouTube. Bye-bye and ingat.